Let's just hope it works. There. Hi, sir. Mr. Nicaton, you're the leader. No, sir. He's the leader. Hi, Jared. I am Sir Elmer. So, how do you call here? Sir, vegetable fruit egg salad po. This is only toppings, and the rest fruits and Yes, vegetables. yes po, sir. Ano yan? Salad? Ay, hindi kayo pumasok. Ma'am, okay lang. Nakita niyo naman eh. Bakit na naman yung ano? Bibigyan nila kayo dyan ng 1. Ma'am, actually meron pa yun sa lalagyanan pero nawala na doon. Ano yan? Salad? Sarap siya, in fairness. Oh, man. Oh, man. Tingnan ko kung may bawas na parang Masarap na yun kung kinikilig na ako. Oh, man. Sir, madaming itlog yan ah. Ano to? Sir, dressing na merong lemon po. This one. Hindi ba to? Sir, sa classmate ko po. Parang wine po siya. Pausari, hindi kaya ako dito maninigas? Sinagyan pa nila ng lemon dito. Tapos yung mga ano na, mga Ang healthy naman, sir. Pangkansang paglaban. Ito po, ma'am. Andre, ang pansin nila. Ito po lagi. Nahalo talaga siya. Yes, ma'am. Simple board, I love. Okay na yan, okay na yan. Lagyan mo na yan ng balsata. Ay, okay lang po. Oo. Ano lang dapat sa kulo. Ay, hindi nyo. Yan, yan. Kunti lang. Kami yung matapang. Excuse me nga. Ano nila yung mayonnaise? Wala nga doon mayonnaise eh. Dahil sir, egg na nilagyan ng Hindi ko alam kung pumuna ako ng bagsan. Pero I suggest, nilagay ko sana ng konting paminta. Kasi wala nang alak. Pero ang good point sa inyo, yung pagka-boil ng egg, tama-tama
tama kasi meron yung na-conscious na siya at malasado. Ito tamang-tama, tapos nakuha yung perfect na pagka-boil. Yun yung good points. Sa presentation, very appetizing talaga. Yun yung good points yung presentation. Honestly, yung drink namin, may kulang. Tapos ito, alam niyo ba kung paano gagawin para hindi manginig ang bansa? Kailangan i-dip nyo siya sa pineapple juice na lang kahit kung pineapple. Handa, parang nandidibisa sila. But, yun ito. Doon lang ginawa. Medyo kagaspak siya sa may dila. Bawasan nyo yung flour. Siguro pwede pa. Rice flour daw ang ginamit lang nila. Ay, rice flour. Rice flour? Kailangan talagang magasma. Pero overall, masarap siya. Parang hindi na-overpower sa itlog. Ito lang talaga ito. Yes, sir. Improve na lang Kasi ito. kapag ngayon, pag titikman ninyo, medyo talagang magasma talaga sa... Parang may nag-iwan pa ako. Yan yung kaya niya, sinasabi na. Thank you po. Arigatou gozaimasu. Hi, sir. Hello, sir. Very good, very good. Sir Flower po. Magaspak po. Nangunguna po. Kayo sa mga prutas-prutas. Pag ganyan na apple, mga ganyan, binababad nyo siya sa apple cider para hindi pa rin yan. So, ma'am, thank you po. Dig in, everyone. Hey, teka lang. Wait for me. Tayo niyo ako, everyone. Baka hindi na ako, you know.